Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. Our today's recipe ay tinatawag na menudo. So ang menudo po ay makikita natin sa handaan, birthday, fiesta at ito po ay masarap na pang-araw-araw na ulam. So for the complete description, pakitingnan lang po ang ating description box and let's go! Ang main ingredients po ng menudo ay ang atay ng baboy at ang karne ng baboy. So hiwain po natin yung atay ng baboy ng cube size na parang sinlaki ng Betamax. Kung nabili kayo ng Betamax sa street foods, no? Then yung pong ating karne ay same din po, cube size na. Huwag naman masyadong maliit dahil baka naman po maging sisig ito. Then next is magpipiga po tayo ng calamansi. So siguro mga 6 o 7 calamansi. Then imamarinate po natin dito yung ating hiniwang karne ng baboy at ang ating atay ng baboy. Marinate lang po ito ng mga 1 oras. So pwede na po natin gamitin ito pagkatapos. Then after po natin siya ma-marinate, magpe-prepare na po tayo ng mga panggisa by chopping bawang at ang ating sibuyas. So ito po yung isa sa mga pinakaayaw ko, no, yung mag-chop ng sibuyas dahil kailangan nyo ng helmet o ng salamin para hindi kayo umiyak. Kasunod po nito, tayo ay maghihiwa ng red bell pepper. So pampabango po ito at pampasarap, no? Then after nito, lalagyan natin siya ng hotdog. So yung mga hindi kumakain ng hotdog, wag nyo na lang lagyan. Pero pwede pong meron na po. The next is maghihiwa po tayo ng patatas. So cube size lang po. Wag pong pang-apretada ang size dahil masyado po ito malaki. So maliliit lang po siya. Kaya lang mami, parang ang lalaki ng putol mo ng patatas. Huwag ka na maingay. Then kasunod po nito ay hiwain na natin ang ating carrots. So same size lang din po. Katamtaman lang pala. Huwag malaki, huwag maliit, no? So kung pampamilya, huwag masyadong maliit dahil hindi naman po tayo magtitinda, no? Then let's go, tara na magluto. Then magpapainit po tayo ng 2 to 3 tablespoon ng cooking oil. So hintayin po muna natin siyang mainit. Then saka po natin ilalagay ang ating bawang at sibuyas para ating igisa ang ating baboy. Ayun, no? Ito ang pinaka-paborito kong parating ng pagluluto eh. Yung amoy ng ginisa ng bawang at sibuyas, talaga namang napakabango. Ingatan lang po natin huwag masunog yung bawang, no? Hanggang light brown lang po siya. Huwag po natin siyang susunugin. And then by this time, lalagay na po natin yung ating karne ng baboy para igisa po siya hanggang sa
sugar. So,